Yo, hello, what's up mga kasuki? Welcome back again to my YouTube channel. At magbibigay tayo ng ating panindang isda. Yan. Bago ang lahat, gusto ko po kayong batiin lahat ng Happy New Year po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Lagi po kayo sana mag-ingat. 2022 na, may bagong virus na naman ng COVID. Lagi sana po tayong mag-ingat para hindi tayo mahawa ng sakit. So yun, anyway, tara, let's go. Mag-intro muna tayo, syempre. So yun mga kasugi, uunahin po natin bibigyan ng isda ang mga nasunugan doon sa Barangay Landas, Mangaldan, Pangasinan. So yan. So andito na nga po tayo. Tulong ko po sa inyo. Sana matanggap nyo. Salamat po. Kahit yan lang po, sana makatulong sa inyo. Tulong na po ito. Apat kayo, no? Opo. Yan. Salamat po. Kailan kayo nasunugan, ate? Nung January 6 po. January 6. Ano yan eh? Sa Wairaw po. May nagdisgrasya, wala naman. Wala naman. Awa ng Diyos. Wala naman. Kahit nasunog lahat ng gamit sa kabahay, basta walang sakit. Salamat ka. Salamat po. Kuya, gusto niyo ng isda, kuya? Wala kayong pambili. Hindi, giveaway ko yan, kuya. Ayaw, sige. Thank you. Ano? Kasama kayo sa ano? Kasama kayo na sunugan? Kami yung nasunog ka ba na po? Dito kayo nakatira? Mga panggawa. Ayan, dito muna. Ay, yan. Binigay na pala sa inyo. Ay, Ayan. Pasensya niyo na. thank you ah. Ay, maraming thank you. Ay, maraming tulong na to. Diyan kayo ngayon natutulog. Hindi pa tapos si Bailan. Wala pang pagtriya. Mga pambili. Ayun kasi yung ano eh. Ah, okay lang. At least, meron. Opo. May tao dito, ate? Gusto niyo po ng isda? Hindi, nagbibigay po ako. Gusto niyo po? Kano niyo po yung nasunugan? Kawawa naman po sila. Buti na lang, walang naksidis naman. Kayo lang mag-isa dito? Nasa trabaho sila. Bigyan ko na nga kayo ng isda. Tanggapin niyo itong munting tulong ko namin. Thank you po. lagi ah. Opo, kayo din po.
So, yun mga kasuki. Kung natatandaan nyo po, yung last na upload po natin na video, yung si tatay yung nagkasakit, yung na-stroke. So, yun, pupuntahan po natin siya sa bahay niya ngayon. Bibigay po natin itong tira po nating isda. So, yun mga kasuki, andito na nga po tayo sa bahay ni tatay. Bigay na natin tong 1 kilong tilapia. So, tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya, kung nakita niya tayo, kung kilala pa ba niya tayo. So yun, nabigay na natin lahat ng ating paninda. Okay na po, wash out ulit. Maraming salamat po ulit sa inyong pagsama sa akin. So yun, bye bye.